hindi ko alam kung saan ko yaya, no? Eh, inano ko pa nga eh. Pagdating ko po sa kanto ng bahay namin, alam, wala yung wallet ko sa bawa ba? Pero may, pera ka dyan. Opo, meron. Tapos po yung barangay namin ng Arellano, pinaano ko ng CCTV. Hindi naman na makita kasi ang layo. Tapos bumalik po ako dun sa last na pinagbilihan ko po ng asukal. Kung nahulog ko doon, wala naman po. Doon ko bandang nakita yung, di ba, RM to Madam? Oo. Tapos si Joseph doon sa nagbibinta ng itlog. Ay, sa may itlog? Oo, doon ko andun sa bandang, papasok ako, nakatricycle ako, papasok ako, nakita ko andun. Siya. Tama, bibili sana ako sa RC. Kasi nag-aalanganan kasi bisita lang ako dito, taga-Lingayen ako. Dito lang ako nakapag-asawa. Buti nga eh, kayo nakapulo ng iba. Bago pa lang naman yung national ID ko, tapos bukas ito eh, papabaksin ko. Bago yung vaccine niya pa. Bukas na nga nung nakita ko yan eh. Ay, nabukas. Oo, bukas na nung nakita ko. Kaya nabalik na nga po yung wallet ni Anita Labay. So, sir, maraming salamat po. Ayan po. So, ayan, nabalik na po sa kanya yung wallet niya. Sa ano niya? Ano ba yun? Dokyang ano?